Tawagin niyo na lamang po akong sa pangalang Pangging. At ang kwentong ibabahagi ko, karanasan namin ang aking mga kasamaan sa buhay. Taong 1989. Edad 40 ako ng mga panahon na ito. Magkasing edad kaming tatlo na mga kasamaan ko na sina Lani, Isambalo, at si Buyang na wala namang maaasahan sa kanyang asawa. Mula sa lugar namin sa Angob sa probinsya ng Capiz ay nakakarating kami sa iba't ibang lugar. Sinisimot namin ang bawat taniman ng palay na inaani. Pang-ag-ag ang tawag sa amin. Yun bang habang lumalabas sa mga tangkay ng palay sa gilingan nito, sinusunod namin na tinataktak sa bilao. Meron din na naiwan ng mga umaani na hindi na nila malinis ng sagad dahil mas marami pang ipanon. Kami ang matyagang nagtatahi para makuha at masimot ang mga butil ng palay na mapapakinabangan. Alam ito ng mga magsasaka sa kaprobinsyahan. Sa ganitong klaseng trabaho namin na itataguyod ang aming pamilya. Kapag mabait ang may-ari ng palayan ay maswerte kami dahil payag silang magpaag-ag pagkatapos nila mag-ani. Meron din namang hindi talaga pumapayag. Malas lamang namin kapag nakainkwentro kami ng madamot na may-ari ng palayan o kaya'y madamot na grupo na mga ani. Kapag malayo ang nagpapaani ay maaga pa kaming umaalis. At minsan ay gabing-gabi na kami nakakauwi. Dahil kung saan-saang lugar kami napapadpad nun. May grupo ang mga nag-aani ng palay. At kapag mabait sa kanila ay pinapaalam nila kung saan sila mag-aani. Kapag naimbita nila ang ibig sabihin nun, mabait ang grupo na yon. At nagbibigay sila ng magandang butil sa mga nang-aagag. Malaking bagay ito sa amin kapag ganitong grupo ang aming nakakasalamuha. Palagi kong dala ang langis na bigay sa akin ng tiyo kong si Bada. Isang albularyo. Ayon kasi dito sa uri ng trabaho ko ay hindi ko alam kung sino-sino ang makakasalamuha namin. Kaya mainam na ang may proteksyon sa katawan. Tricycle naman ang aming transportasyon. Kinakausap namin ng driver na balikan kami sa hapon kung saang lugar niya kami binaba. Wala namang problema sa mga ito. Minsan din ay hindi kami sinusundo kaya minsan pahirapan kami sa pagsakay. Ang asawa kong sumusundo sa amin kapag alam nitong 6:00 na ng gabi at wala pa kami. Ito na'y maghahanap ng tricycle sa lugar namin para sumundo kapag sa ganitong pagkakataon. Isang araw ay sumama ang pakiramdam ko. Kailangan ko magpahinga kaya hindi ako nakasama sa pagpang-ag-ag ng araw na yon. Kinabukasan maaga pa lamang. Nasa bahay na si Lani. Nagtatanong kung kamusta na ang pakiramdam ko. Sinabi ko naman na maayos-ayos na. Siguro'y isang araw pang kailangan kong pahinga bago ako makasama. Sinabi ni Lani na kung gano'n ay hindi na rin muna siya aalis para mang-ag-ag sa araw na yon. Wala kasing susundo sa kanila. Hindi naman na ako nagtanong kung bakit dahil alam ko naman ang dahilan. Sinabi pa nito na muntik na silang mapahamak kahapon. Walang sumundo sa kanila. Ginabi sila. Nakakita daw sila ng 2 taong nag-aaway at halos nagtagaan ng mga yon sa harapan nila. Mabuti na lamang at may dumaan na truck na may kargang palay at pinara nila ito. Mabait ang driver kaya kagad silang pinasakay. Tinulungan din sila ng pahinante na may karga ang kanilang dalang palay nun. Naawa naman kami mag-asawa kay Lani. Malaking bagay kasi para sa kanyang isang araw na hindi magtrabaho. Pero hindi ko naman pwedeng isaalang-alang ang aking kalusugan kung kaya't wala din ako magagawa. Sinabihan ko naman ito na sa malapit na lamang muna maghanap ng ani. Yung kaya niyang buhati ng kanyang maiipon na palay nun. Yan nga rin ang plano ko, Ging, para naman may kita ko kahit paano. Sana bukas maganda ng pakiramdam mo. Wika nito. Nagpasalamat naman ako sa pag-aalala niya. At niyaya ko na muna itong magkape na muna bago umalis. Pagkatapos naming magkape ay nagpaalam na ito na uuwi na.
Pinayagan ko naman ito dahil gusto ko ring bisitahin na muna ang aking mga tanim na gulay sa likod ng bahay. Nagsipasok na kasi sa eskwela ang mga anak ko ng mga panahon na ito. At ang asawa ko naman ay umalis na para pumasok sa trabaho. Isa itong karpintero kaya maaga din itong umaalis sa bahay para pumasok. Kinabukasan, maayos na yung pakiramdam ko. Muli akong bumalik sa pangpang-agag. Magkasama kami ni Lani. Pero si Buyang naman ay hindi sumama. Ayon dito ay may kailangan lamang siyang asikasuhin sa munisipyo. Kaya wala namang problema sa amin ni Lani. Narinig namin na may malawak na ani sa Sigma-Sigma. Kaya doon kami pumunta. At kagaya ng dati ay nakiusap kami sa driver ng tricycle na sunduin kami sa hapon. Pumayag naman ang driver ng tricycle. Habang hindi pa tapos sa mga umaani ay matsyag naman kaming naghihintay ni Lani. Tumutulong din kami sa kanila kung kailangan nila ng tulong. At abala ang bawat isa sa kanila. Kaya naman binibigyan din nila kami ng magandang butil ng palay noon. At nagpapasalamat din kami kapag ganito. 2:00 ng tanghali na matapos sa mga umaani sa kanilang ginagawa. At doon pa lamang kami makapagsisimula ng paninimot sa kanilang pinalinisan ng palay. Masayang-masaya kami ni Lani dahil nakarami kami ng araw na yon. Dahil sa malawak na anihan na ito ay inabot ng 6:00 ng gabi bago natapos. Pero naka-4 na sako naman kami ng palay kaya hindi kami nakaramdam ng pagod. Tuwang-tuwa kami noon. Nag-aalala naman kami kung sino ang susundo sa amin sa gitna ng palayan. May kalayuan kasi ito sa kalsada na sa tansya ko. Aabuti ng 5 minutong lakad. Napag-usapan na namin ni Lani na siya maghahanap ng tutulong sa amin. Nang walang ano-ano, may nakita kaming naglalakad sa pilapil palapit sa amin noon. Nakilala ko ito. Asawa ko. Kasama nito ang binatilyo naming anak. Nang makalapit sila ay natuwa din ang mga ito sa kanilang nakita. Pinasan na nila ang aming mga dalang palay. Dahil sa 4 na sako yon ay kailangan nilang bumalik ng 2 beses. Napakalaking bagay sa amin nila ang aming kinita ngayong araw. Dahil sa 4 na sako yon, 2 sako lamang ang aming binibenta at ang 2, tig-1 kami. Inuwi niya ang sa kanya sa bahay nila at ganun din naman ang ginawa ko sa akin. Ibibilad namin yun at ipapagiling para gawing bigas. Habang naghahapunan ay sinabihan ko ang asawa ko at anak na muli nila kaming sunduin sa lugar. Dahil doon kami muling mang-aagag. Sumang-ayon naman ang mga ito. Maging sila man kasi ay natuwa sa kinita namin ng araw na yon. Kinabukasan ay dinaanan namin si Buyang. Niyaya namin ito na babalik kaming muli sa Sigma para doon muling mag-agag dahil may magpapaani muli doon. Sinabihan din kami ng pinuno ng grupo na may malawak na taniman silang aanihin sa araw na ito. Pero hindi ito sumamang muli. Hindi naman ito nagbigay ng dahilan kaya hinayaan na lamang namin. Umalis kaming 2 ni Lani. Pagkarating namin sa lugar ay sa katabi ng palayan kung saan kami nang aagag kahapon ng inaani. Natuwa kami dahil hindi ganun kalayo ang kailangan lakarin ng taga-sundo naming mamamaya. Muli ay matyaga lamang kaming naghintay habang hindi pa tapos ang mga nag-aani nun. Andun pa rin ang may-ari ng palayan, nakikipagkwentuhan sa amin. Maya-maya ay may dumaang isang matanda. Sa pagdaan nito ay nakaamoy kami ng parang bulok na karne. Kagad kaming nagtakip ng ilong. Nagreklamo kung saan galing ang amoy na yon. Ganoon na lamang ang gulat namin nang makitang malayo na ang kinaroroonan ng matanda. Tiningnan namin kung may dala ba itong kagamitan para mang-ag-ag pero wala naman. Hindi din naman yon kilala ng may-ari. Nang isa sa mga ani ng palay nang nagsabi ng, "Umuwi ka na maaga, Minda. Delikado ka dito." Wika niya sa kagrupo niyang babae. Napag-alaman namin na buntis palang ginang, yung Minda. Malapit lang naman ang bahay ng buntis na yun sa palayan na kanilang inaani. Tumango naman si Minda, sanhi ng pagsang-ayon sa kasamahan nito.
Pero hindi pa nga inabutan ng kalahating oras, ay halos mamilipit na ito sa sakit ng kanyang tiyan. Dahil may daladala akong langis na bigay sa akin ni Tio, kinuha ko yun sa bag ko. Doon ko nakita na kakatigil lamang nito sa pagbula. Basa pa ang katawan nito na patunay na umapaw ang langis sa bote. Hinaplusan ko muna ng langis ang ilong ng buntis. Nilagyan ko rin ng langis ang sentido nito at pulso. Kasunod noon ay ang pagkaplos ko sa tiyan niya ng langis at pinaupo na muna siya sa pilapil sandali. Ilang minuto ang lumipas at bumalik na sa dati ang kulay ng ginang. Umayos na ang pakiramdam nito. Hiningian ko ang ginang ng maliit na bote para masalinan ko siya ng konting langis para naman may proteksyon din siya kapag nasa anihan na. Pero wala itong bote. Mabuti na lamang at merong bote sila ni ng maliit na efficacent oil. Sinali niya na lamang yun sa isa niya pang bote at doon ko na lamang sinali ng langis na ibibigay ko sa buntis na ito. Hanggang sa natapos na sila sa kanilang pag-aani. Binigyan naman kami ng may-ari ng palayan ng magandang butil dahil natuwa sa ginawa kong pagtulong sa kababaryo niya. Bago nila kami iniwan ay sinabihan na naman ako ng pinuno ng grupo na bumalik na muli sa susunod na araw. Dahil may aanihin na naman sila sa kabilang bahagi ng palayan. Na kasing lawak din ang inani nila ngayong araw. Malawak ang matamis ang pagkakangiti namin ni Lani habang umuoo sa kanila. Muli ay naiwan naman kaming dalawa ni Lani sa palayan dahil sa marami nga ang butil ng palay na aming nakuha. Maging sa mga tangkay na pinanggilingan. Tuwang-tuwa kami ni Lani dahil mas marami ang kuha namin ngayon kaysa kahapon. Sumapit ang 6:00. Hindi pa rin kami tapos ni Lani. Pero konti na rin lang naman ang kailangan naming linisin. Habang hinihintay namin ang asawa ko at anak, pagkatapos naming malinis sa mga palay, umupo muna kami sa sako na may lamang palay nun. Nang walang ano-ano, bigla na lamang merong sumugod sa akin. Nakaramdam ako na parang may gumuhit sa aking balat nun. Napasigaw ng malakas si Lani. Maging ako din ay humingi ng tulong. Hindi ako nagpatalo dito sa kung sino mang ito. Inabot ko ang nagsisitayuan nitong mga buhok na napakadulas. Ipinulupot ko sa palad ko ito. Habang si Lani naman ay dali-dali na binunot ang isang kawayan na nakatusok sa gilid ng pilapil. Sinaksak sa tagiliran ng nilalang. Bumitaw ang nilalang sa akin. Kagad itong tumakbo palayo habang binubunot ang kawayan na nasa kanyang tagiliran. Napaaray na lamang ako sa sakit. At doon ay nakita namin ang tumatakbo kong asawa at anak habang tinatawag ang pangalan ko. Nagulat na mga ito na makita nila ako sa ganong sitwasyon. Puno ako ng dugo. Merong dugo sa braso ko at sa maliit na hiwa sa leeg ko banda. Hakma na akong bubuhati ng mister ko. Pero sinabi kong kaya ko pa at dalhin na lamang nila ang palay namin na noon ay nasa 5.5 sako na. Nagpaalalay na lamang ako kay Lani na maging ito man ay nanginginig rin, kabadong-kabado. Sinalubong kami ng driver ng tricycle na makita nito ang aking sitwasyon. Balak sana akong dalhin ito sa paggamutan, pero hindi ako pumayag. Sinabi ko na lamang dito na magpapahinga lamang ako sa loob ng tricycle at ginamit ang ekstrang damit ko na malinis para tapalan ng hiwa sa leeg ko. Mabuti na lamang at hindi ito malalim. Ang nasa isip ko ay ang Tio Bada ang gagamot sa mga sugat na natamo ko. Dalang alam kong aswang ang sumugod sa akin noon. Tinanong kami ng driver kung bakit may mga sugat ako at anong nangyari pero wala pa sa aming dalawa ang may lakas para magkwento. Nabibigla pa rin kami sa nangyari. Hanggang sa natapos ng asawa ko at anak sa paghakot ng palay. Bumiyahe na kami pa uwi. Sinabihan ko ang asawa ko na idiretso na muna ako sa bahay ni Tio Bada. Pagkatapos ay ihatid na muna nila si Lani. Napag-usapan naman namin na kinabukasan na lamang namin hahatiin at ibibenta ang ibang palay na nakuha namin noon.
Napamura si Tio Bada na makita niya ang sitwasyon ko. Nilapitan niya ako at pinaliguan ng kanyang langis habang bumubulong noon. Pagkatapos niyang gawin ang pagbuhos sa akin ng langis, ay kumuha naman siya ng isang basong tubig. Nilagyan niya ng isang dakot ng asin at muli yung inorasyonan bago ipinainom sa akin. Nang makahinga na ako ng maluwag at gumaan ang pakiramdam ko, ay doon na ako tinanong ni Tio kaya ikinuwento ko naman sa kanya kung ano ang nangyari. Pero ayon sa kanya, ay may nagtulak daw sa aswang kaya ako ang inatake nito. Maaring may ginawa itong naistorbo ko o may minarka nito na tinulungan ko, dahilan para pagdiskitan ako at ginantihan. Dahil doon ay kinuwento ko sa kanya ang nangyari kay Minda, ang babaeng buntis na umaani ng palay. Ginawa ko lang yung tama, Tio. Tumango naman ito. Tama lang naman yung ginawa mo. Pero sa susunod dapat ay maging maagap ka ha. Lalo na't nasugatan ni Lani ang nilalang kaya kailangan kong puntahan si Lani ngayong gabi mismo. Kagad na rin akong umuwi sa bahay kasama ang aking asawa. Kasama namin si Tio Bada noon. At nang maihatid na nila ako sa bahay, umalis si Tio kasamang anak ko. Kahit may kalaliman na ang gabi ay pinuntahan pa rin nila si Lani. Ako naman ay naglinis na lamang ng katawan sa loob ng bahay dahil pinagbawalan na akong lumabas pa ni Tio. Pagkatapos maglinis ay kumain na kami ng hapunan ng aking asawa. Medyo ramdam ko pa noon ang hapdi ng sugat mula sa nilalang, kaya't hindi ako makakain ng maayos. Uminom na lamang ako ng kape at natulog. Hindi ko na namalayan ang pagdating ng panganay kong anak at ni Tio noon. Doon na rin ito natulog sa bahay. Kinabukasan pagkagising ko, nakita ko itong natutulog sa kawayan na upuan sa sala. Sa sahig naman ay ang anak kong panganay at ang aking asawa noon. Pumunta ako sa kusina kung saan nadatnan kong nagluluto ang babae kong anak. Nakapag-init na ito ng tubig kaya pagkakita nito sa akin ay ipinagtimpla ko nito ng kape. Maya-maya ay nagising na rin ang asawa ko at si Tio. Sumabay na rin sila sa akin na magkape noon. Tinanong ko sila kung kumusta na ang lakad nila kagabi. Ayon kay Tio, nang pumunta sila sa bahay ni Lani, malapit na sila nang may narinig silang may hinang huni ng wakwak. Mahina pero agresibo ang paghuni nun. Desidido umano ang nilalang na salakay ng bahay ng mag-anak na noon ay tahimik na at walang kaalam-alam sa nagbabatyang panganib. Lumipat ang nilalang sa bubong ng bahay nila Lani. Nang lumilipad pa lamang ay isa itong napakalaking ibon pero nang sumampa dun sa bubong, nako, malaking daga. Nang magsimula na umanong gumawa ng ingay ang nilalang ay kaagad na itong binato ni Tio ng buhay na salita. Tinamaan ito at nahulog sa lupa. Pagbagsak nito sa lupa ay kaagad na niyang pinako ng espiritual na pamako at hinampas ng latigo na gawa sa makabuhay. Humihiyaw umano ng malakas ang nilalang, pero tila ba walang naririnig ang mag-anak. Kaya alam ni Tio na naglagay ng sabulag ang nilalang sa lugar. Habang humihiyaw ang nilalang, ay may narinig silang isa pang huni na umaangil noon. Nalaman ni Tio na may kasama ito. Pero nang hanapin niya kung saan nanggaling, wala na siyang nakita pa. Kasunod noon ay ang pagkarinig nila ng malakas na huni. Nangangahulugan lamang na lumayo na ang nilalang sa lugar. Kaya't ang nilalang na lamang na kanyang pinako ang kanyang hinarap noon. Paulit-ulit niya itong nilatigo hanggang sa manghina at bumalik sa anyong tao. Ganoon na lamang ang kanyang pagkadismaya nang makita niyang bata pa lamang ang nilalang na kanyang nahuli. Ibig sabihin ang nakatakas ay ang matanda na. Kaya hindi malaman ni Tio kung ilang miyembro ang aswang na humahabol ngayon sa akin at kay Lani. Nawala ng buhay ang batang nilalang. Hindi nito nakayan ng pamakong dasal at mga buhay na salita. Dagdagan pa ng paglatigo ni Tio ng makabuhay noon.
Dinasalan nila ang bahay ni Lani para tanggalin ang sabulag na ginawa ng aswang. Pagkatapos ay nagdasal ulit sila para taniman ng proteksyon at sabulag na mula sa kanan. Pagkatapos ay dinala nila ang batang aswang sa liblib ng kakahuyan kung saan walang dumadayong tao. Doon ito dinasalan ni Tio at sinunog. Hinintay muna nilang maabo ang nilalang bago nila ito iniwan. Kaya't umaga na rin sila ng pag-uwi noon. Kailangan nating bumalik sa lugar kung saan kayo ng ag-ag kahapon, Pangging. Kailangan kong makita kung ano ang nangyari sa buntis na tinulungan mo. Maging ito ay nanganganib ang buhay. Pumayag ako sa sinabi nito. Pumayag kami sa sinabi nito. Kaya pagkatapos mag-umagahan ay binenta na namin ang 2.5 sako ng palay na kita namin. Ang 2 sako naman ay hinati namin ng tag-1 kami dahil idadagdag yon sa bibigasin para sa konsumo ng kanya-kanya naming pamilya. Kinuwento ko kay Lani ang nangyari sa bahay niya kagabi. Nagulat ito at halos hindi makapaniwala dahil wala silang kaalam-alam noon. Nag-aalala din ito para sa kaligtasan ng kanyang mga anak, lalo na kapag wala siya. Kaya sinabi naman dito ni Tio na wag na siya mag-alala dahil nasa ilalim ng proteksyon niya laban sa mga nilalang ang tahanan nila. Nagpasalamat naman si Lani kay Tio at naibsan ang pag-aalala nito para sa kanyang 3 anak. Pagkatapos ay sinamahan namin si Tio papuntang Sigma. Pagdating namin sa lugar, nagkataon naman na nagtitipon-tipon ang grupo ng mga ani ng palay sa kalsada. Para bang may importanteng pinag-uusapan ng mga ito. Nagulat pa ang mga ito na makita kami ni Lani. Lalo na nang nakita nila akong may benda sa leeg nun. Napamura ang mga ito nang malaman nila kung anong nangyari. Kaya kami nandito at kasama ko itong tiyuhin ko dahil nanganganib yung buhay ni Minda. Hindi lamang ako yung sinalakay ng aswang. Sinubukan rin itong salakayin yung bahay nitong si Lani. Mabuti na lamang at naging maagap tong si Tio Bada, kaya kaagad niyang naagapan. Ngayon kailangan niya makita si Minda para mabigyan ito ng pangontra at malagyan ng proteksyon yung bahay niya. Mahabang paliwanag ko sa pinuno ng grupo nila sa pag-aani noon. Umiling-iling naman ito habang nanlulumo. Wala na si Minda. Nakita na lamang ito kaninang umaga na wala ng buhay. Uwakwak ang tiyan. Wala na yung sanggol nito at maging ang laman loob. Umalis ito kahit gabi na para sunduin ang lasinggero niyang asawa. Kaya siya napahamak. Malungkot pero may halong galit sa boses ng mabait na pinuno ng kanilang grupo noon. Hindi ko naman napigilang mangilid ang luha dahil sa narinig. Kawawa yung babae. Maging ang mga kagrupo nito ay awang-awa sa kanya. Sinabi din ng lalaki na kinuha na ng puneraryang bangkay ng ginang. Unang pagbubuntis niya yon. Panganay sana pero nawala ito kasabay ng pagkawala niya. Yung asawa nito ay iyak ng iyak at nagsisisi pero para saan pa, di ba? Hindi na niya maibabalik ang buhay ng kanyang mag-ina. Habang nag-uusap ay nakita ko si Tio na nakatanaw sa unahan. Nang sinundan ko ang tinitingnan nito, ay nakita ko ang isang may edad na lalaki. Tinanong ko ang pinuno ng grupo na noon ay nagpakilala na sa akin na Tonggik ang pangalan. Ayon sa kanya ay hindi niya kilala kung sino ang lalaking yon. Mabuti na lamang at may isa silang kasamahan na nakilalang lalaki. Sinabi nito na ito ang asawa ng babaeng may edad na nasa palayan kahapon. Taga-kabilang sitio ang mga ito. Doon naninirahan kasama ang kanilang binatilyong apo na lalaki. At kuno-kuno, ang pamilya na yun sa lugar nila bilang aswang. Nagkatinginan kami ni Tio nang marinig namin ito. Naisip ko na marahil ay ang apo na mag-asawa ang batang nahuli ni Tio kagabi. Ipinatid na lamang namin ang aming pakikiramay sa pamilya ni Minda. Tumango si Tonggik habang sinasabi na kawawa si Minda dahil wala ito kahit isang pamilya sa lugar. Sumama lamang ito sa asawa niya at doon na sila nanirahan sa Sigma. Dahil sa nalaman ay nagtanong kami kung saan nilalagay ang lamay.
Sinabi naman nila na sa kapilya ng barangay nila ilalagay yon. Kaya napag-isipan namin na dadalaw na lamang kami kapag dumating na ang bangkay. Nang muli kong tiningnan ng lalaki ay naglalakad na ito palayo. Kaya muling tinanong ni Tio ang lalaki na nakakakilala sa mag-asawang kuno-kunong aswang kung saan ang bahay ng mga ito. Sinabi naman ng lalaki na nasa kabilang sitio. Hindi ko napapangalanan pa kung anong sitio ito. Kubo lamang ang bahay ng mag-asawa na makikita sa pinakasulok na bahagi ng palayan. Taas na bahagi ng kubo ay masukal na kakahuyan na. At ang kakahuyan na ito ay nagkokonekta sa bulubunduki na bahagi ng dumalag. Kaya madali lamang sa mag-asawa na magpalipat-lipat ng lugar para mambiktima. Nagpasalamat naman si Tio sa lalaki nang sinabi nitong lugar na mag-asawa. Umuwi kami ng umaga na yun na malungkot at may halong galit. Yung babae at yung anghel na sinagip ko ay wala na. Dahil merong isang irresponsableng ama at asawa. Habang pinag-uusapan namin nila ni si Minda, hindi ko napigilan ng maluha. Hamakin mo, nangaani ito para may taguyod ang sarili at ang pinagbubuntis tapos nawala na lamang ng ganon-ganon lang. Sumisikip ang dibdib ko sa tuwing naaalala ko ang itsura ni Minda kung paano ito namilipit sa sakit ng tiyan. Pero napakatatag niya dahil kinakaya niya kahit mag-isa lamang ito. Pero ngayong wala na siya, biniktima ng wala man lang kalaban-laban. Pagdating sa bahay ay kinausap ni Tio ang aking asawa. Nagpapasama ito kinagabihan. Maayos na ang kalagayan ko at mabilis na humilom ang sugat ko sa nilagay na gamot ni Tio. Kaya pwedeng-pwede na siyang masama ng mister ko sa lakad niya. Nag-usap sila tungkol sa mga gamit na dadalhin nila at kung anong oras sila aalis. Mabilis na lumipas ang oras. Sumapit ang 6:00 ng gabi. Kumain muna sila ng hapunan bago umalis nun. Ayaw ni Tio na sasakay sila ng tricycle dahil may dala itong kalabaw. Yun ang ginamit nila na sasakyan pang transportasyon. Hindi naman ako mapakali sa bahay habang naghihintay. Kaya ang ginawa ko ay nagdasal na lamang habang naghihintay sa kanila. Pagkatapos magdasal ay wala pa rin sila kaya nakinig na muna ako ng balita sa radyo. Pero sumapit na lamang ang 12:00 ng gabi nun. Wala nang gumaganang istasyon ng radyo, pero hindi pa rin sila dumadating. Dahil doon ay hindi ko na malayang nakatulog na pala ako. Nagising na lamang ako nang may pumasok sa bahay mula sa kusina. Sinindihan ko ang lampara na nasa sala at narinig ko ang pag-uusap ni Tio at ng mister ko. Pumunta ako sa kusina para makita sila at doon ay nakita kong naglilinis sila ng kanilang katawan. May galos ang mister ko sa braso niya. Tinanong ko sila kung anong nangyari sa lakad nila noon. At para makapagsalaysay sila ng maayos, ay ipinagtimpla ko na muna sila ng kape. Habang nagkakape ay doon na nila isinalaysay ang nangyari. Nadatnan umano nila ang nilalang na gumagawa ng ritual ng sabulag sa bahay nito. Kinontra yun ni Tio. Nagpangbuno silang dalawa. Hindi inakala ni Tio na may kaalaman at may kalakasan din ang lalaki. Sinugod nito si Tio Bada at sinubukang saksakin gamit ang matutulis nitong mga kuko pero sa bawat paglapit nito kay Tio ay hinahampas niya yun ng latigo na gawa sa buntot ng pagi. Paulit-ulit siyang sinusugod ng nilalang at paulit-ulit din ang paghampas dito ni Tio at sinasabayan niya yun ng pag-usal ng orasyon hanggang sa tuluyang nanghina ang nilalang. Natumba sa lupa. Sa pagtumba nito ay kaagad itong ipinako ni Tio gamit ang mga buhay na salita. Pagkatapos ay inorasyonan niya ang nilalang gamit ang Latin na kataga habang binubuhusan niya ng langis ang kanyang sistema. Kulay pula ang butiki na lumabas sa bunganga nito. Nangihina ng hayop. Dinakot yun ni Tio at inorasyonan kaya ganun na lamang ang pagkamangha ng asawa ko
nang umusok ang hayop at ganun din ang katawan ng lalaki. Abo ang lalaki at ang hayop na siyang kumuha ng atensyon ni Mister. Hindi na malaya ni Mister na nasa likod niya ang babae. Sinunggaban siya nito at hinambalos pero naitulak siya ni Tio kung kaya't tanging ang braso niya lamang ang nahagip ng nilalang. Kasunod ng mabilis na pagtulak ni Tio kay Mister ay ang paghagupit niya sa babaeng aswang ng buntot pagi. At dahil sugatan ng babaeng aswang, kaya mabilis itong natumba sa tabi ng abo ng lalaki. Nagsisisigaw yun ng napakalakas. Pero walang nakarinig sa mga matitinis na boses nito. Habang hinahagupit niya ang nilalang ay siya namang pag-usal niya ng mga sabulag na dasal at ang mga buhay na salita na ginagamit niya para tuluyang manghina ang nilalang. At kagaya ng ginawa ni Tio sa lalaki, inurasyonan niya rin ng babaeng aswang habang binubuhusan niya ng langis ang bunganga nito. Nagulat naman si Mister nang makita niyang isang nakakatakot na daga ang lumabas sa bunganga ng babae. Kaagad din na dinakma ni Tio ang daga. Inilublob sa grapo na puno ng langis. At hindi kagaya ng sa lalaki ay sinunog niya ang dagang itim na yon. Habang ang katawan naman ng babae ay unti-unting umusok na kagaya ng sa katawan ng lalaki. Hanggang sa tuluyan na rin itong mag-iambo. Ganon din ang sinunog ni Tio na daga. Bago pa umalis sa lugar ay sinunog din nila ang kubo ng mag-asawang aswang bago nila ito iniwan. Tahimik na silang sumakay sa kalabaw at umuwi sa bahay. Kinabukasan ay dinaanan ko si Lani. Dadalawin namin ang burol ni Minda. Pagdating sa lugar ay nakita namin ang mga kagrupo nito sa pag-aani. Nagtutulungan sa pag-ayos ng mga bulaklak. Lumapit kami kay Manong Tonggek at nagbigay ng pakikiramay. Hinanap namin ang asawa nito sa lugar pero hindi ito sumipot. Ultimo nga mga magulang ng asawa nito ay wala din. Sa kanilang pag-uusap ay nalaman namin na ang magulang pala ng lalaki ay kapatid ng babae na kunuko ng aswang. Kaya nagkatinginan kami ni Lani at napaisip na hindi kaya may kinalaman ang pamilya ng lalaki sa pagkamatay ni Minda. Hindi namin naiwasang isang bityon kay Manong Tunggek na siya namang ikinahinto nito sa kanyang ginagawa. Kaagad na nag-isip at maya-maya pa ay kumunot na rin ang noon niya at nagsabi na may isa pang kapatid ang mga ito na nakatira sa aming lugar. Napaisip naman kami at kaagad na nagtanong kung ano ang pangalan ng kapatid ng aswang sa lugar namin. Sino nga yun, pre? Yung kapatid ni Lukring na nakatira sa Angob, yung babae. Tanong ni Manong Tonggek sa kanilang kasamahan. Ang sagot ng isa sa kanila, si Buyang. Gulat na gulat kami. Kilala namin si Buyang at kasama namin ito sa pangagag. Pero mag-iisang linggo na rin itong hindi sumasama sa amin. Nang umuwi kami ni Lani, hindi mawala sa isip namin ang mga nalaman namin sa kagrupo ni Minda. Pagdating namin sa bahay, ay tama namang naroroon si Tio. Kaya ikinuwento namin sa kanya kung ano ang nalaman namin doon sa burol na yon. Napailing na lamang ito. Pero sinigurado din naman ito sa amin na normal na tao lamang si Buyang. Wala kaming dapat ipag-alala sa kaibigan namin yon. Dahil sa sinabi ni Tio kaya napanatag naman ang aming kalooban. Sinabi rin ito na base sa kanyang nakita sa mag-asawa. Lalaki ang purong aswang. Niyanggaw lamang ang babae. Maging ang apo. Kaya maging si Tio ay nalulungkot din sa sinapit na maglola. Wala naman na kaming narinig na pambibiktima ng mga aswang sa lugar pagkatapos ng pangyayari kay Minda. Kahit pabalik-balik kami sa lugar para mang-agag tuwing ani, naging maayos at matiwasay naman ang aming pagtatrabaho. At muli na rin naming nakasama si Buyang nang bumalik kami sa lugar. Hindi na lamang namin tinanong pa ito tungkol kay Minda at sa kanyang pamangkin. Kung kilos niya lang kasi ang pagbabasyan, para bang wala naman itong pakialam sa mga ito. Hanggang dito na lamang po, Sir Seth.
At salamat sa pagbibigay ng oras. May halahad lamang ang aming karanasan. Nung kami ay nang aagag pa lamang.